Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Balitaw. Taong 1950. Mabasa, Antique. Matagal na panahon ng marami ang nangyayaring kakaiba sa pamilya ni Balitaw. Sa 5 niyang anak, 3 na sa mga ito ang pumanaw dahil sa hindi matukoy na sakit. Ayon sa kanya, 1 linggo lang ang kinakailangan ng sakit na yan para bawiin ang buhay ng kanyang anak. Ang mas nakakatakot pa, hindi nila ito basta-bastang napapansin. Nagugulat na lamang sila noon pagkaraan ng 4 na araw, baldado na at animoy patay ang katawan ng mga anak nilang pumanaw. Magmula noong kumalat ang ganoong epidemya sa kanilang lugar, agad naman siyang nagbabala sa kanyang mga kaibigan na nakatira rin noon sa baryo. Dahil sa mga ulat na kanyang ikinalat, marami noon ang nababahala sa kanilang lugar. Tipong kahit ordinaryong lagnat lang noon ng mga bata, ikinukonsulta na nila yon sa mga albularyo. Ngunit sa kabutihang palad, matapos mamatay ang pangatlo niyang anak, hindi na yon nasundan pa. Dumaan ang mga araw, unti-unti na rin nilang nakalimutan ang tungkol sa ganoong kaganapan. Ayon sa iilan, likas ang karamdaman sa kanyang anak, kaya yun pumanaw. Bukod kasi sa wala namang nahawang ibang bata, alam din ng mga kababaryo niya na malayo ang kanilang lugar sa kahit na anong uri ng epidemya. Dahil sa ganoong sitwasyon, sa halip na ipagtanggol pa niya ang kanyang sarili, minabuti na lamang niyang humingi ng tawad. Sa isip-isip niya kasi, matatahimik lamang ang kanyang kalooban kung hindi niya pagtutuunan ng pansin ang mga sinasabi ng mga taong nakapaligid sa kanila. Imbis din na makipag-argumento, binuhos na lamang niya ang kanyang kabuuang oras sa trabaho. Hindi naglaon. Nang malimot na ng mga tao ang tungkol sa pangyayaring yan, unti-unti na rin siya nitong tinantanan hanggang sa katagalan bumalik na sa normal ang trato nito sa kanya. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga ito, meron na palang nabuo sa isipan ni Balitaw na isang masamang plano. Upang maisakatuparan niya ang planong yon, kailangan niyang maghintay sa pagsapit ng susunod na Biyernes Santo. Yun lang kasi ang alam niyang araw para makakuha ng bertud sa katawan ng mga anak niyang inilibing niya sa iisang puntod. Kung hindi niyo kasi naitatanong, napamanahan noon si Balitaw ng isang libretang naglalaman ng mga pamamaraan kung papaano makakuha ng mga bertud na nasa panig ng kaliwa. Matagal na panahon din niya itong itinago at ayon sa kanya, wala siyang balak na gamitin ito. Ang kaso lang, hindi talaga umayon sa kanya ang pagkakataon. Noong mga panahon kasing pinabayaan na niya ang libretang yon, doon na rin nagsimula ang mga pangyayaring hindi niya talaga maipaliwanag. Nagsimula ang lahat nung nahuli niyang may kasiping ang kanyang asawa sa kanilang mismong tahanan. Nang mahuli naman niya sa aktong mga ito, sa halip na patayin ang dalawang yon, nagdesisyon siyang palayasin na lamang ito sa kanyang pamamahay. Sigurado kasi siyang kaya niyang buhayin ang kanilang mga anak nang walang kahit na anumang tulong na nagmumula rito. Pagkaalis naman ng asawa niya, muling bumalik sa normal ang lahat ng kaganapan nila sa bahay. Yun nga lang, 1 linggo lang ang lumipas, pumanaw ang ikalawa sa kanyang anak. Agad itong sinundan ng panganay hanggang sa madamay na rin sa sakit na yon ang kanyang 3 anak. Dahil sa wala naman siyang pera pambili ng kabaong para rito, nagpasya siyang wag na yung paglamayan. Siya lang din na nakakaalam kung saan yun nakalibing, gawa ng noong inihimlay niya ang labi ng mga ito,
nag-iisa lang siya roong pumunta. Ang ginamit din niya noong sasakyan ng mga labi ay yung kangga ng kalabaw nila. Ayon pa sa kanya na, huli na nang nalaman yon ng kanyang mga kapitbahay na siya namang naging daan para pag-isipan siya nito ng kung ano-ano. Isipin niyo na lang, harapan nitong binabastos ang buong pagkatao ni Balitaw, pero pinili niyang makinig at ngumiti sa bawat masasamang salitang namumutawi sa bibig ng mga ito. Halos ilang buwan din niya itong kinimkim sa paniniwalang gamit ang galit na yon, mapapalakas niya lalo ang bertud na kanyang makukuha sa puntod ng kanyang anak. Pagpatak naman ng Semana Santa ng sumunod na taon, habang abala ang mga kababaryo niya sa pamamanata ng mga ito, wala naman siyang ibang ginawa kundi gawin ang araw-araw niyang trabaho. Umaga pa lang noon nagsaka na siya. Tapos pagka-uwi niya ng alas 12, natulog siya hanggang alas 4 ng hapon. Yung mga anak niya noon, naglalaro lang sa labas dahil sa nataon namang walang pasok. Pagtungtong naman ng alas 5, nang mapansin naman niyang nakabalik na ang karamihan sa kanyang mga kababaryo, agad naman niyang isiniksik sa kanyang bulsa ang pinaka-iniingat-ingatan niyang libreta. Matapos naman niya itong gawin, inabisuhan niya ang kanyang mga anak na matulog ng maaga at wag na wag siyang hahanapin sa baryo. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, nagmamadali naman siyang umalis kasama ang kanilang alagang kalabaw. Lahat ng mga taong nakakasalubong niya, inabisuhan niyang aanihin niya lang ang maliit na parte ng kanyang tanim upang hindi yon magduda. Di naman noon nahirapan sa pangungumbinsi itong si Balitaw. Gawa ng ipinakita niya sa mga ito na seryoso siya tapos malaki ang kanyang pangangailangan. Nabanggit din niya sa mga taong yon, kaya siya gagapas ng 10 oras ay dahil sa wala silang lulutuin kinagabihan. Ngunit ang katotohanan, nag-uumapaw pa ang bigas at ulam nila nun sa bahay. Makalipas pa ang ilang minutong pagbaybay ng daan, narating na nga niya ang lugar na pinaglibingan niya sa 3 niyang anak. Mano-mano niya itong hinukay at nung matumbok na niya ang telang ibinalot niya sa mga ito, agad naman niyang nalanghap ang napakabahong amoy na mabilis na kumalat sa buong paligid. Sa sobrang lakas ng amoy na yon, mas pipiliin niyang mamatay sa kawalan ng hininga kaysa mabuhay na ganon ang nalalanghap niya. Mabuti na lang, malakas ang hangin noong mga oras na yon, kaya kapag may nararamdaman siyang iihip ng malakas, sinasabayan din niya yon ng malalim na paghinga gamit ang kanyang bibig. Sa loob ng 1 oras na pananatili sa lugar, ganon at ganon ang kanyang ginawa hanggang sa mahukay na niya ang bangkay ng kanyang mga anak. Pagsilay naman niya sa kalagayan ng mga ito, napansin naman niyang punong-puno pa yon ng uod sa katawan. Di na rin ito makilala at hindi niya maipagkakaila ang nakakadiri nitong kalagayan. Gayunpaman sa kabila ng mga uod na yon, matapang niya pa ring binaba ang libingan. Pagdating niya sa ilalim, nakapikit naman niyang kinapa ang bunganga ng kanyang mga anak. Iisang bagay lang noon ang kanyang hinahanap at yun ay walang iba kundi ang mga dila nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mahawakan na niya ang dila ng panganay niyang nasa itaas, agad naman niyang pinagilid ang bangkay nito para kunin ang dila ng sumunod. Ganon at ganon ang kanyang ginawa hanggang sa malikom na niya ang 3 dila. Matapos naman itong may isakatuparan ni Balitaw, gumuhit siya ng simbolong gawa sa kanyang dugo malapit sa puntod ng kanyang mga anak. Katakatakot na dasal ang kanyang ginawa rito, at nung makumpleto na niya ang engkantasyon para sa ritual na kanyang gagawin, doon na niya dahan-dahang inilapag sa pinakagitna ang mga dilang kanyang nalikom.
Matapos nun bumalik siya sa kangga para kunin ang manok niyang itinali sa ilalim nito. Pagbalik naman niya sa kinaroroonan ng ritual na kanyang nilikha, matyaga siyang naghintay hanggang sa sumapit ang 8:00 ng gabi. Habang naghahari ang kadiliman sa buong paligid, pinakain niya sa manok ang 3 dila ng kanyang anak. Matapos nun, gamit ang maliit na kutsilyo, doon na rin niya kinuha ang buhay nito. Mabilis ang pagpatay niya sa hayop at nung mapansin niyang nangingisay na yon, doon na niya ito dahan-dahang binitawan. Nang masipat niyang patay na ito, agad naman niya itong binalutan ng itim na tela tapos iniuwi sa kanila. 3 araw at 3 gabi niya yung inilibing bago niya ito hukayin para kainin. Sa 2 niyang anak pinuno, ni isa sa mga ito walang nakapansin sa kanyang ritual. Nagulat na lamang noon ang mga bata nang madatnan siya nitong kumakain ng hilaw na manok ng hating gabi. Takang-takama ng mga mata nitong nakatitig sa kanya. Inabisuhan niya yung huwag pagtuunan ng pansin ang mga bagay na kanyang ginagawa. Dahil dito, kahit marami yung katanungan sa kanya, pinili na lamang ng mga itong bumalik sa silid nila. Lumipas pa ang mga araw, doon na nga dahan-dahang nagbago ang pag-uugali ni Balitaw. Ang unang naging epekto sa kanyang ginawa noon ay yung matinding takot niya sa tubig. Isipin ninyo kumakain itong si Balitaw nang hindi umiinom ng tubig. 1 buwan niya itong ginawa pero hindi gaanong namalaya ng kanyang anak ang pag-iiba ng amoy ng kanyang katawan dahil sa palagi nitong nalalanghap ang bahong nagmumula sa kanya. Sa loob ng 1 buwan, maraming ipinakitang kakaiba itong si Balitaw. Akala nga noon ng kanyang mga anak baliw na siya pero labis naman ang pasasalamat nito nang manumbalik ang dati niyang wisyo pagkaraan ng 1 buwan. Magmula noon, muli niyang nilisan ang kanyang katawan na para bang wala man lang nangyari. Naging maayos din ang pakikitungo niya sa kanyang anak, pero sa kaloob-looban niya, alam niyang may nangyayaring hindi maganda sa kanya. Sa loob ng 1 buwan, maraming ipinakitang kakaiba itong si Balitaw. Akala nga noon ng kanyang mga anak baliw na siya pero labis naman ang pasasalamat nito nang manumbalik ang dati niyang wisyo pagkaraan ng 1 buwan. Magmula noon, muli niyang nilisan ang kanyang katawan na para bang wala man lang nangyari. Naging maayos din ang pakikitungo niya sa kanyang anak, pero sa kaloob-looban niya, alam niyang may nangyayaring hindi maganda sa kanya. Isang gabi, nagkataon naman noong maliwanag ang buwan. Habang nagpapahinga na itong si Balitaw, panay naman ang ginagawa niyang pagbalikwas sa kanyang hinihigaan dahil sa matinding init na kanyang nararamdaman. Kahit anong paypay niya noon, pag-alis ng damit, paghiga sa sahig at kung ano-ano pa, di talaga yun basta-bastang naiibsan. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan nang pumasok sa kanyang silid ang liwanag ng buwan at paglapat nito sa kanyang kaliwang kamay, nanlaki na lamang ang kanyang mga mata nang bigla niyang nasipat ang pagtubo ng mga matutulis at malabakal na itim na balahibo. Singbilis ng kanyang paningin ang pagkalat nito hanggang sa kalaunay na puno na nito ang kabuuan ng kanyang katawan. Pagharap naman ni Balitaw sa salamin, bumungad sa kanya ang nanlilisik niyang mga mata at malaasong gubat niyang itsura. Magdadalawang pulgada rin ang haba ng kanyang kuko na kayang-kayang pumasok sa katawan ng isang tao. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, hindi naman niya maiwasang magtaka, gawa ng napansin niyang parang hindi naman nagbabago ang kanyang ulirat. Karamihan kasi sa mga nagpapalit anyo,
Alam niyang napapalitan din ang pag-iisip dahil sa hindi angkop na wangis nito na pinasukan ng kanilang espiritu. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niyang kinuha ang kanyang libreta para muling basahin ang mga pahina ng ritual na ginawa niya. Pagsilay naman niya noon sa pinakadulo, doon niya na lamang pagkatapos niyang mapangibabawan ang lahat ng pagsubok, magagawa na niyang makontrol ang demonyong sumapi sa kanyang katawan. Kung hindi nagkakamali noon si Balitaw, wangis ng gabunan ang kanyang tinangan. Yun nga lang, ang kinaibahan niya sa totoong aswang, hindi siya nangangalaga ng anumang bertud sa katawan. Sa halip, literal na dugo ng ganoong nilalang ang nananalaytay sa kanyang kalooban. Imposible man yung mangyari para sa iba, pero para sa kanya, posible yon. Basta alam mo lang ang karampatang dasal at pamamaraan para maisakatuparan ito. Dagdag pa niya na napakalakas ng anyong tinangan niya dahil sa Biyernes Santo niya ito nakuha. Matapos naman niyang mabasa ang lahat ng yon, napangisi na lamang siya habang inaalala ang lahat ng masasama niyang plano. Kalkulado na kasi ang kanyang gagawin, kagaya ng kung sino ang kanyang uunahing patayin, sino ang kanyang pahihirapan, at ano-ano ang mga pamamaraan ng mga pamamarusang matatanggap ng mga ito mula sa kanya. Kahit alam ni Balitaw na masamang gawin ng mga ganoong bagay, nasisiguro niyang karapat-dapat lang ito para sa mga taong nanggipit at gumawa ng mga istoryang sumira sa kanyang pagkatao. Hindi rin niya masisisi ang kanyang sarili dahil na rin sa dami ng kanyang pinagdaanan para lamang maabot ang ganoong estado. Matapos naman niyang maalala ang lahat-lahat, agad naman siyang nagpalit anyo bilang abo bago tumagos sa bintana ng kanyang silid. Paglabas naman niya, doon na niya napansin ang kamangha-manghang abilidad ng wangis na yon. Bukod kasi sa napakatalas nitong pandinig, nakikita rin niya ang mga bahay-bahay, ilang kilometro ang layo mula sa kanyang kinaroroonan. Sa muling pagliwanag naman ng buwan, hindi naman niya maiwasang mapaungol dahil may nararamdaman siyang parang umuusli sa kanyang likod. Pagsilay naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang malapad niyang pakpak na gawa sa sarili niyang balat. Bagaman mas madali kung lilipad na lamang siya patungo sa tahanan ng kanyang biktima, hindi niya yun ginawa. Ang nais niya kasi noong mangyari, madaanan ang mga bahay-bahay na kanyang mga punterya upang sa mga susunod na araw, mapag-aaralan niya kung papaano niya ito mapapasok. Makalipas pa ang ilang minutong pag-iisip, agad naman niyang binaybay ang daanang napakabilis. Sa loob lamang ng 1 minuto, narating na niya ang tahanan ng pamilyang nagdulot talaga sa kanya ng matinding pag-aalala. Yun kasi ang naging pasimuno sa lahat ng paninira at naging daan upang muntik-muntika na siyang patayin nung mga taong napaniwala niya noon ukol sa istorya ng pagkamatay ng kanyang mga anak. Habang pinagmamasdan naman niya ang pamamahay nito, dahan-dahan naman niyang napansin ang panginginig ng kanyang laman. Sa kasagsagan ng kanyang pagmamasid, abot langit naman ang ginawa niyang panunumpa ukol sa taong nagkasala sa kanya. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang kanyang nararamdaman, dali-dali naman niyang pinasok ang bahay na yon. Alam ni Balitaw na iba ang relihiyon ng mga taong nakatira rito, kaya inaasahan niyang hindi na bendisyonan ang bahay. Dahil sa ganoong kaisipan, mabilis niyang napasok ito ng walang kahirap-hirap. Pagdating naman niya sa sala, marahan naman niyang tinahak ang daan hanggang sa madapo na siya sa mismong silid ng lalaking pakay niya. Mahimbing yung nagpapahinga kasama ang asawa nito habang nakayakap pa.
Paglapit naman niya sa taong yon, walang pagdadalawang isip naman niyang ibinao ng kanyang matatalas na kuko sa binti nito. Dahan-dahan din niya itong hinila papalapit sa kanya, kaya nung magkaroon na yon ng ulirat, hindi na rin ito napigil pang sumigaw. Ngunit dahil sa lason na nagmula sa kanyang kuko at sa mahikang kanyang pinakawalan, walang kahit mahinang boses ang lumabas sa bibig nito. Nang mapagtanto naman yon ng lalaki, hindi naman ito mapigilang tumitig sa nakangisi niyang pagmumuka. Nang mapansin naman yon ni Balitaw, pabulong naman siyang nagwika doon ng, "Sabi ko sa'yo, darating ang maliligayang araw mo." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang walang awa naman niya ritong pagkaladkad. Upang hindi na rin sila dumaan sa pasilyo at sala, dahan-dahan naman niyang binuksan ang pinto, sabay lundag doon. Nang makalapag na siya noon sa lupa, agad naman niyang napansin ang pagbagsak ng kanyang biktima mula sa tagiliran nito. Nagdulot yon ng matinding sakit sa kanya, pero hindi yun sapat upang mabasag nito ang mahikang kanyang pinakawalan. Sa kasagsagan naman ng kanilang paglalakad, parang baboy naman niya itong kinaladkad sa mga mababatong daan. Yung lalaki walang patid kakapumiglas dahil sa tindi ng sakit na patuloy nitong nararamdaman. Hindi naglaon. Pagdating naman nila sa kagubatang ilang milya ang layo sa baryo, agad naman niya itong binitay sa puno ng sampalok na halos katabilang ng puntod ng kanyang 3 anak na pumanaw. Pagsabit naman niya sa lalaking yon, dahan-dahan naman siyang nagpalit ng anyo. Upang makapag-usap na rin silang dalawa, inalis na rin niya dito ang salamangka dahilan para marinig niya ang lahat ng mura at panunumpa nito sa kanya. Gayunpaman, sa kabila ng mga sinasabi ng lalaki, di na siya nito naaapektuhan. Sa halip na makipagtalo, minabuti naman niyang mag-ikot sa paligid para kumuha ng mga matitibay na baging. Pagbalik naman niya sa kinaroroonan nito, doon na niya sinimulan ang walang sawang paglatigo rito. Mula 10:00 ng gabi hanggang 4:00 ng madaling araw, hindi niya tinantana ng lalaking yon hanggang sa kalaunay wala na itong lakas para sumigaw at magpumiglas. Nang mapansin naman niyang para na itong lantang gulay, doon pa lamang niya napagpasyahang tantana na ito. Upang masigurong walang makakakita sa lalaking yon, binalot niya ng matinding sabulag ang puno ng sampalok. Mag-iilang araw ding nakalambitin ng taong yon sa lugar, kung saan kahit dinadaanan na yon ng mga naghahanap sa kanya, wala pa rin sa mga ito ang nagkakaroon ng kakayahan para yon ay masilayan. Dahil sa pangyayari, muli na namang umugong ang mga kakaibang istorya sa kanilang lugar. Nang marinig naman ni Balitaw ang tungkol dito, pinilit naman niyang umakto ng normal upang hindi siya mapaghinalaan. Ngunit dahil sa talas ng pakiramdam noon ng mga albularyo, agad naman itong natuntun ang taong naramdaman nila na nagtatanga ng bakas ng presensya nung lalaking nawawala. Isang hapon, habang nagsasalansa ng mga nakuhang bunga ng gulay itong si Balitaw, nasipat naman niya ang mabilis na pagpasok ng 2 albularyo sa kanyang pamamahay. Pagsilay naman niya sa mga ito, agad naman niya itong sinalubong sabay wika roon ng, "Magandang hapon ho. Anong kailangan ninyo?" Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, seryoso lang naman yung tumitig sa kanya na para bang duda yon. Dahil dito, sa halip na makipag-usap, minabuti na lamang niyang tumahimik. Hindi siya nagsalita noon hanggat hindi siya tinatanong ng dalawa. Makalipas pa ang ilang minutong masusing pagsusuri ng mga ito, agad naman niyang narinig ang isa sa mga ito na magwika sa kanya ng,
Sabi ng mga kapitbahay mo rito, kilala mo si Manoy Andres. Hindi naman sa pinagbibintangan ka namin ha, pero kasi napansin namin parang may bakas siya ng presensyang nakakapit sa'yo. Alam naman namin balitaw na hindi ka aswang, pero kailangan namin gawin to alang-alang na rin sa ikakalinis ng pangalan mo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napataas lang naman siya ng kamay habang nagre-reklamo. Anya, noong nagdaang taon, marami na yung ipinukol na hindi kaaya-ayang bagay sa kanya, tapos ngayong nawawala ito, siya na naman ang paghihinalaan ng mga ito ng masama. Dagdag pa niya na nakakasama ng loob ang ganoong pangyayari, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na hindi niya kayang gawin ng mga bagay na ipinaparatang ng mga ito sa kanyang pagkatao. Matapos naman yung marinig ng mga albularyo, nagpatuloy lang naman yun sa panunuri. Upang makasigurado, pinainom at pinahawak nila sa kanya ang lahat ng mga pangontrang dala-dala nila. Sinunod naman niya ang utos ng mga ito, gawa ng nasisiguro niya magbabago ang ihip ng hangin sa puntong mapatunayan niyang malinis siya. Kahit aminado siyang may galit siya sa mga albularyong yon, minarapat niyang huwag pa rin tong paslangin dahil sa isa yon sa mga pumuprotekta sa mga anak niyang naiiwan sa bahay nila tuwing umaalis siya. Makalipas pa ang ilang minutong paniniyasat ng mga ito, isang bagay lang ang nasabi nito sa kanya, at yun ay walang iba, kundi wala siyang kaalaman sa mga nangyayari noon sa lugar nila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya maiwasang magpasalamat. Sa paglipas pa ng mga linggo, nagpatuloy ang kanyang pamamarusa sa mga taong kinagagalitan niya hanggang sa mapuno na ang sanga ng sampalok. Sa abot ng pagkakatanda noon ni Balitaw, nasa humigit 15 tao ang kanyang pinarusahan sa lugar na yon. Upang hindi naman ito magdulot ng pagkaalarma sa kanilang lugar, gumamit siya ng mga sabulag at balat kayo para mapalitan pansamantala ang mga ito. Yun ang nakasama ng mga naiwan nitong pamilya bago tuluyang nawala ng bisa ang karunungang ipinataw doon ni Balitaw. Halos 1 taon din ang pagitan ng mga balat kayong minanipula niya bago ito tuluyan niyang bawian ng mahika. Upang hindi na rin magduda ang mga kadugo nito, pinatay niya yon sa pinakanatural na paraan. Yon ang akala ng mga mahal nito sa buhay. Ang hindi nila alam, bago bawian ng buhay ang mga taong yon, ipinaranas niya muna rito ang buhay na impyerno. 5 araw at 4 na gabi niya yung pinahirapan sa harapan ng puntod ng kanyang mga anak, pagpapakita ng kanyang matinding galit. Sa mga oras na yon, hindi niya rin yun pinakain na siya namang naging sanhi na mabilis na panghihina ng mga ito. Magdamagan niya rin yung hinataw ng latigo na sa katagalan nasanay na ang mga taong yon. Ayon nga sa kanya, na ang mga sigaw nito para ng sahimig ng puno ng sampalok. Mabilis din ang pagkapit sa puno ng mga ligaw na kaluluwa at masasamang elemento na siya namang pangunahing kumakain sa esensya ng mga nagdadalamhating tao. Sa pagkamatay naman ng mga taong yon, iniwan yun doong nakasabit ni Balitaw. Ginamitan niya lang yun ng sabulag upang hindi sumingaw ang amoy nito at hindi rin yon matagpuan. Magmula noong naisakatuparan na niya ang kanyang plano, marami na siyang ginawang pamamaraan para makabalik sa normal, pero naging bigo siya. Lahat kasi ng mga sinusubukan niya, hindi umiepekto sa kanyang katawan. Huli na rin ng mapag-alaman niya, 1 beses lamang gumagana ang mga engkantasyon at ritual na nakalathala sa kanyang libreta. Para muli itong magkabisa, kinakailangan niyang ipasa yon sa susunod na tagapagmana.
Nagawa naman yun ni Balitaw. Ang kaso lang, nang maibigay na niya ang libreta sa anak niya, bigla na lamang siyang nagkaroon ng matinding karamdaman, kagayang-kagaya nung sakit ng 3 niyang anak, bago yun pumanaw. 1 linggo lang ang lumipas, pumanaw itong si Balitaw. Bago rin siya mawala ng buhay, inilahad niya sa tagapagmana niyang anak na kung sakali mang mamatay siya ng biglaan, sa puntod kung saan nakalagay ang mga kapatid nito, doon niya gustong magpalibing. Na isa katuparan naman yon ng anak niya pinuno. Kaya kahit gano'n ang kanyang sinapit, alam nitong natutuwa na rin siya sa kabilang buhay. Magpahanggang sa ngayon, patuloy pa ring umiiral ang kwento, lalong-lalo na ang tungkol sa mahiwagang libreta ni Balitaw. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe tong libreta ni Balitaw, no? Sobrang lakas. Pero yung mga ritual sobrang nakakatakot kasi shinare niya lahat 'Di ba? So parang pinapalabas ng kwento na to bahala kayo kung susundin niyo yung ritual na yun Labas yung nagpadala ng kwento, 'di ba? Parang ganun yung dating sa akin. Pero kahit naman siguro gawin mo yung ritual na yun, kung wala kang dasal, hindi yun gagana. Tsaka sino ba naman ang may sapak sa utak ang gagawa ng ritual na yun kapalit buhay ng mga anak mo? 'Di ba? Alam ko wala naman talagang gagawa na niyan sa panahon pa ngayon. Baka makulong ka pa. 'Di ba? Overall, masasabi ko sa kwento na to, iba yung takbo ng utak ni Balitaw. Hindi ko alam, hindi ko masabing baliw, hindi ko masabing may sayad siya, pero iba. Iba yung takbo ng utak niya. Alam ko marami rin sa inyo makaka-relate kung bakit iba yung takbo ng utak niya na yun yung nakikita ko sa kwento na to. Pero syempre, maangas pa rin yung libreta niya na hanggang ngayon daw umiikot pa rin sa mundong ibabaw. Wala na lang tayong ideya kung nakanino to. Pero kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.